Hi! Char! So, hi, hello everyone! It's me, again, Patricia Bianca. I just wanna flex my nails. And yeah, for today's video is gagawa tayo ng panibagong video. And ang video is gagawa tayo ng panibagong video. And for today's video is gagawa tayo ng Okay, mali. And for today's content is mag-unbox tayo ng ito, then ito. Lola said that i-unbox ko siya kasi gusto niya makita, like, and let's just transform the scissors in 3, 2, 1. Ha! And this is the scissors, and we're going to open the big one first. Here. Di ko rin siya papakita, and di ko to alam kung ano to. So, samahan niyo ako buksan siya. Yes! Yep. And yeah! Tanggalan natin yung bubble wrap. They bubble wrap it because to make it safe and no damage. And we're going to like buksan na siya. Roar. Ayoko siyang yung itodong ganon. Kasi baka may mabutas. What I'm saying. Oh! I'm sorry. Don't damn me. Yay! What's this? Here. Papakita ko sa inyo para... Oh! Nalagyanan siya ng foods. Foods. Oh! Nalagyanan siya ng snacks and everything. So, samahan niyo akong Oh my gosh, my nails. Di pa siya dry. So, i-assemble natin siya and ito yung ito pala. Ayun yung pinaka-itsura. Lalagyan na siya ng snacks and samahan nyo akong i-assemble siya. So, titingnan natin to. I don't know kung paano ginagawa yung mga ganito. Pero let's try. In-order to ni Lola, so hindi ko talaga alam. Alam ko kung ano siya, pero di ko kayang i-assemble. Like, so, ito ang una. And, I'ma put it like this. Wait, oh my god, di ko alam pinagpula. Hey, bukan pula.
guys! Tapos na. So, after 1 hour, tapos na siya, and ito na siya ngayon. Yay! And dito na siya, dito nyo ilalagay ang mga fruities or whatever. And ano siya, 1, 2, 3, 4, 5 layers na snacks. And open na lang. Then, nom. Then, let's proceed sa last item. So, sorry guys, na-fall ba kayo sa akin? Char! So I'm like, open it like this. Guys, guys? Natanggalan natin ang bubble wrap, then open na natin siya. And sure ako na i-assemble na naman siya, guys, no? So, according sa picture dito, it's a stand, like, kunyari, pagka, ano mo ng trabaho, ay, subad, tapos sampay mo yung cap, yung jacket, then ready to palit-palit ng ng clothes or everything. You know what I'm saying? So sinasabi ko na nga ba, i-assemble na naman. Then, yay! So, papakita ko na lang. Ito, tatlo siya. Ganito. Para siya stop bucho. Then, ito yung mga ganito. Then, instruction. Buti naman at English na to kanina. Chinese. Hindi ko siya maintindihan. So, be right back. And, babalik ako pag na-assemble ko na siya. Then, pag di ko talaga kaya, hingi na naman ako ng tulong kay daddy. Kasi yung brain cells ko, di na nagana about sa mga ganito or whatever. So, nahihirapan na ako, guys, no? Okay. Yay! Ang galing ko. Then, next na natin to. Hindi ko siya madiretso kasi hindi pantay itong butas na to dito. Kaya, pagbigyan. Nai-stress na ako, guys, no? Paano ba ito? Yung mag-i-engineer or architect ka, pero yung mga gantong bagay, hindi mo maintindihan. Bakit ba? Oh! Ang hirap pa na, no? Try natin ito, guys. So, guys. Excuse me. And up, nagpatulong ulit kay daddy. Hindi ko na siya kaya. Magkakagulo-gulo na yung Chinese na ano sa ulo. Yay! So, sa wakas, natapos sa then mag-liligvit na tayo. Gusto mo? Talagyan natin dito.
Tatry natin if ito pito para magkasya dito sa box natin. Para isang tapon na lang. Diba? Okay. Tignan natin dito ang mga instructions. Ano ba ito? Ayan. Then, yun lang. Ito na siya. Stand siya, guys. Like it. Ang taas. Then, yun lang for today's video. Hope you all like it. Please leave a comment down below. Please like, share, comment ulit, subscribe, and turn on the notification bell para ma-notified kayo sa mga i-upload na bagong videos. That's all for today. Bye everybody.